bumper. So, karon mga bay, si TP Man ang mutira, yung partner si Noel Vlogs. Noel Vlogs. So, muna yung partner sa ako, mga idol ako. Mga idol. So, muna yung unahon ng isa ka bolt para matanggal ang tubak. Mana. Ito pa nang nipis part, dili. Ngomong para makatag. Ay, go. Shoutout kay Sir Toto mga bay. Pagkagi. Muna dagway sa ilalom sa jeep mga bay. Sa ilalom siyang bumper. Pugi pada. Iba. Nice one, Chip. Okay na, Chip, kapasar. Good stra. Gata. Pat, lami kitulugan, Pat. Kaya, sa may istorya ni mo, okay na? Wow! Good, very good. Pantanggalan ni Chip, so yan na ng istadihan ka lang. Really? Sa libre really, no? Mga bracket. Anything else? Asa yung mga libre mga relay pero wala siya libre mga snack. Now, Wow! Migo daw. Goal kay pa pero ang pahiyom kay nasa sulod. Snack sa day. Oh. Sir. Wow! Morning, sir. Oh. Kani bago pa mong na si Sowel. Munang tong karaban lagi tong last 2 years nila bay. Dugay na kayo. Yang gidagan sa akong gikan pag Sowel 4 mil pa man. So kulang pag 6 mil. Sige ay. Kuwagyan. Ay, chip iman. Pagka nga, diskartiyan nga luwag kayo. Wow!
Paglap. Asa nga side direct. Tunon. Ayan si Lalong. Wait ako na Tira po. Okay, dungo mangini siya. Di mangini siya pwede hangat kay. Ay, tawag ka na. Di para. Dirty hands, clean money. Gopix Getso in the vlog. And Chip Iman in the electrical wirings. We need to eat some snacks after this. Are you done, man? Palusot na ang mga wire para sa tong extra light. Ipos kaya limpyo kinapagatrabaho. Wait, kitaan na. Jaga, lala, nilakaw. Kana. Meron pa? Lights na? Bira. Ng signal. Product mga bay. Hindi na kayo. Biyahe tayo. Power gang jeep mga bay. So si Chip Iman o si Noel lang ang nag-uban karon. Ako nang gibidyohan. Gibidyohan na nako. No, naka-record na.
kayo. Jahe, ito na ako ng jeep mga bay. Power na kayo. Check brake light, goods, function tanan.